Sunod rin na. Meron ba ito na yan? Wala na. Nangi. Tao mo itong tita ko. Joshua, kunin mo doon. Hati tayo. May isa pa dun eh. Masama yung tita ko. Tubig. Baka nauuhaw na. Kailangan kasi niyan eh. Kaya, di ba pag nagpapakain tayo nun ano? Ito na yan eh. Ayaw kasi tumingin. Iya, tingin mo na.